Diskaya at DPWH, panakipbutas lang? Dad, ngayon, Diskaya lang talaga. Sila Sara Diskaya at Curly Diskaya ang fino-focus ng buong investigation versus the DPWH. Ngayon, ang tanong ng mga ibang tao, sila lang ba ang involved dito sa corruption na to? May ibang nag-accuse na panakipbutas lang sila kasi marami pa daw ibang nagtatago sa DPWH, ang mga DPWH contractors. Ano masasabi mo dito, Dad? Well, kung aaralin natin kasi yung mga iba't ibang mga nangyayari sa ating lipunan ngayon, no? Ang sa tingin natin, ito isa lamang sa mga nangyayari, no? Hindi lamang kasi yung mga ghost projects niya sa flood control ang nangyayari. In fact, maraming ghost projects din sa ibang sangay ng ating pamahalaan, no? Usong-uso na yan. Kaya nga may ghost employees, may sinasabi natin ghost deliveries, no? Lahat ghost na, no? Talagang multo na lamang lahat, no? Para kumita ng malaki, no? Pero sa ngayon, siyempre nakafocus kay Diskaya. Pero kung titingnan mo, doon sa binanggit ng ating Pangulo, 15 yung top contractors. Top pa lamang yun, mga kababayan, no? Marami pa dyan, no? So napakaraming kontratista yan at hindi lamang sa Bulacan nangyayari yan, no? In fact, isiniwalat din ni Congressman Leandro Leviste na pati sa Batangas, no? Meron din ganyan, no? Kaya nga kanyang inexpose din yan. So kung meron yan, titingnan mo all the way sa iba't ibang probinsya, meron din nangyayari yan, no? Meron kang na kung tatatandaan natin nung panahon, no? Meron din isa nangyaring ganyan, yung si Ampatuan sa Mindanao, nakasuhan siya, nasentensyahan din at nung pinuntahan yung kanyang bahay, ang daming pera na nakabaon, ano? Kung hindi lamang sa mga vault, pero at the same time sa mga lupa, no? Binabaon yung mga pera sa lupa sa sobrang dami, hindi na alam kung saan itatago. So ibig sabihin, talagang systemic na nangyayari na to, no? Sa ating bayan, no? So napakarami sa ating mga politiko na talagang nagiging abusado na, no? Hindi lamang sa kanilang pamamahala, kundi sa pagpapatakbo ng mga lipunan, no? So kaya ito yung mga nangyayari na sinasabi nating panakipbutas lang siya kasi nga parang siya lang yung nakikita, siya lang yung ine-expose at siya lang siguro gagawin sacrificial lamb dito, no? But at the end of the day, there should be a thorough investigation not only of the Diskaya companies but at the same time all other companies that have been doing government projects, and they should be looked into kung talagang ginagampanan nila yung dapat nilang gawin. Yun ang nakikita natin. Ngayon, Dad, tama ka dyan na sinasabi mo lang na hindi lang DPWH ang may corruption, kundi mga ibang institution. Actually, binring up rin ni DOH Secretary Ted Herbosa na ang DOH daw, may flood control ghost projects daw sila. At ito ay pinapangalan nilang health centers. May 400 billion daw na mga project nila na health centers na napunta sa mga LGU na parang ghost project na yung mga health center nila. Ngayon, Dad, ang tanong ko lang, kahit na na-bring up na to ni DOH Secretary Ted Herbosa, but DPWH pa rin ang topic, sa tingin mo ba na DPWH lang ang pag-uusapan na corruption o mabibring to light rin yung mga ibang issues na to, sa mga ibang corruption sa ibang sangay ng ating gobyerno? Well, ngayon na nabuksan na kasi ang issue na yan, it's like a can of worms, so na nabuksan na, no? So, pati yung ating mga pangkaraniwang mamayan, naunawaan na nila na merong ganito nangyayari. So dapat mas lalong mahigpit yung mga lifestyle check, no? Lifestyle check hindi lang dapat magaling sa pamahalaan yan, pero para galing na rin sa ating mga pangkaraniwang mamayan, no? Kung nakita natin na ang sweldo ng isang senador halimbawa is 400,000 di times 13, kamo na lang di almost 5 million lang yan, ano, kada taon, no? Assuming na wala siyang gastos, pero yung sasakyan niya halagang 10 million, yung relo niya halagang 25 million. Doon pa lang makikita nyo red flag na yon, no? Talagang call out na dapat yun. Para sa ganun, hindi sila matukso na gagawa ng mali, no? O mapigilan sila sa mga kanilang kabastusan sa pamahalaan, no? Hindi lamang yan, nabanggit mo yung sa ghost health centers, no? Meron din akong nabasa kamakailan lang, pati sa DepEd yata, no? Marami daw ghost students, no? So, ini-issuehan ng voucher at binabayaran yung mga private schools sa mga scholar ng Department of Education. Yung pala, wala namang mga ganong estudyante, no? Kasapakat nila o kasabot nila yung mga private schools, no? So, hindi lamang yun, pati yung mga pagkukumpuni, mga repairs and maintenance sa mga trucks, mga fire trucks, mga sasakyan, kung ano-ano mga gamit, no? Mga gamit sa opisina, whatsoever, ay yun, pati yun, ghost din, ano? Kunyari, pinamemaintain sa equipment, yung pala, paikot-ikot lang yun, ilalabas lang yung pera para sa ganung kanilang kupitin na yun, no? So this has been happening, no, in the system. Kaya nga, yun ang masakit dito, no, na sinasabi natin. Kinakailangan yung budget kasi ng gobyerno, kung ano lang yung kinikita, yun lang ang dapat gastusin. Pangalawa, kasi hinahayaan nila yung mga opisyal o kawani ng bawat sangay ng pamahalaan na mag-request ng kung ano-ano mga budget, no? Parang bata yan, no? Na pag sinabi mong, sige anak,
Ano bang kailangan mo? Bibili siya ng Xbox, bibili siya ng PlayStation, kung ano-ano isusulat niya doon. Kung ikaw naman ay magulang na hindi mo naman chinecheck ng maayos yung talagang kailangan ng anak mo, ibibigay mo lahat niya, no? Ginagawa mo siyang spoiled child, no? Hanggang paglaki niyan, mapapariwara ng kanyang patutunguhan kasi nga nasanay siya sa kaluhuan at sa mga kabastusan ng paggastos ng pera. Yun ang nakikita natin problema. Ngayon, Dad, may extreme solution na pinopropose ng mga tao. Katulad sa United States daw. Sa United States, sinasabi nila, pag may utang ang gobyerno or wala ng pera ang isang lungsod, sinashutdown na nila ang gobyerno. Wala daw trabaho, yung mga government employees, walang sahod, walang nangyayari, walang budget. Sa tingin mo ba, para maayos ang problema dito ng corruption sa Pilipinas, kailangan ba natin i-shutdown ang government natin? Walang sahod muna lahat, walang budget para sa lahat ng proyekto ng mga DPWH, DOH, etc. Ano sa tingin mo dun, Dad? Medyo drastic yan, no? Kung titingnan mo. Siguro ako, I will take a more neutral and balanced approach. No? So siguro ang dapat natin gawin yan, number one, yung gagastusin ng gobyerno, hindi dapat lumagpas sa kanyang kinikita. Pangalawa, pag dinistribute mo yan sa mga department, dapat bawat department, pag humingi ng budget, sinisiyasat, sinusuri yan na maigi. No? Talagang meron kang independent body na titingnan kung talagang kailangan yung request nila o hindi. Yung meron kang talagang independent probe body. No? Hindi lamang COA, kasi minsan yung COA, ganun din. No? Nagiging kasapakat minsan yung ibang opisyal nila, kaya napagtatakpan. No? So dapat yan, may independent body kung ano lang talaga yung kailangan. At pangatlo, meron ding counter-check, no? Na mga third parties, no? Na chine-check kung talagang yung presyo tama ba o mali. No? Kasi nga minsan magre-request nga ng mga kailangan nila pero minsan ino-over naman nila o minsan kukupitin nila, iuwi nila tapos ibebenta nila. Mga nangyayari yan sa ating pamahalaan. No? Kaya nakikita natin kahit na yung mga kasangkapan ng gobyerno nagiging binebenta sa gray market, no? So yun ang nangyayari. So dapat meron yan. Pang-apat, meron din tayong tinatawag na lifestyle check, no? Dapat meron talaga mga independent bodies na nagla-lifestyle check para sa gano'n malaman kung ano talaga yung kinikita ng tao at ano yung mga gamit niya, ano yung mga ari-arian niya, no? Para sa gano'n ma-checkmate sila. Panghuli, siguro para mas lalo natin makontrol to, no? Dapat lahat ng papasok sa gobyerno merong waiver sa kanilang bank account para masisilip yung kanilang bank account. Kasi kung itatago lamang nila yung pera nila sa bahay nila, tiyak, baka mawala yun, ma-hold up sila o magtatago pa rin yan, pero at least mas mababawasan kasi kung meron silang waiver sa kanilang bank account, makikita talaga kung magkano yung kanilang kinikita at masisilip talaga para nang sa ganun ma-discourage silang gumawa ng mali. At yun na nga, napakahalaga din ng involvement ng ating mga kababayan. Kung gusto nyo magreklamo, okay yan. Pero dapat sundan natin ng participation. Gusto natin maging responsible citizen. For the nation to have a better system, every citizen must be responsible enough to participate in making sure that every government official, politician should be checkmated through your participation. Kung binibidyo nyo yung mga kanilang ari-arian, pinipicturean nyo, pinapadala nyo sa mga tamang tanggapan, at kung makikita yung discrepancy sa kanilang kinikita, immediately mako-call out yan at dapat makasuhan yan kung hindi niya mapaliwanag kung saan galing yung kayamanan niya. Ngayon mga kababayan, let's do more than just being keyboard warriors and making fun of these politicians. Let's act and to make the Philippines a better place without corruption. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mahalaga ang inyong kinabukasan. Dapat ang ating mga namamahala at namumuno uunahin ang inyong kapakanan, ipaglalaban ang inyong karapatan at pangangalagaan ang inyong kinabukasan. Ako po si Michael Sai, inyong dad ng bayan.